Ewan ko ba't naidaraos namin yung gano'n na na pangyayari. Siguro dahil kumapit lang kami sa pananampalataya sa Diyos. Sa bawat isa sa amin, sa tulong ng kumpanya, sa tulong ng aking anak. Kaya siguro lahat ng nangyayari sa buhay namin, siguro kagustuhan din ng Diyos. Kaya siguro nakamit namin ang pangarap namin. Ako pala si Arnold Gomez, nasa ustong gulang na. Nung kabataan ko pa noon, bilang taga-probinsya, taga-Corazon de Jesus, Concepcion, Tarlac, ang hanap buhay ko lang noon sa amin ay farmers. Yung nakikisaka lang kami sa mga taong mayroong mga sakahan. Tapos, yung hani nila, hati-hati lang kami ng mga may-ari ng lupa. Yun ang pinakahani namin. Tapos nakiararo kami sa lupa ng may lupa. Tapos yun ang binibigay sa amin na sahod ng tatay ko, mga kapatid ko. Yun ang mga trabaho namin nung time na yun. So nung time na yun, gusto ko rin mangarap. One time na pumunta sa amin yung katrabaho ng kuya ko na kailangan niya daw ng mga pahinante sa tracking. So ang ginawa, tinanong ako kung gusto ko daw maging pahinante ng truck. Gusto ko rin makapunta ng Maynila. Ano ba yung Maynila? Nakikita ko lang sa TV. Napapanood ko lang sa pelikula. Yun lang ang alam ko sa Maynila. And then nung time na yun, sabi nung sige po, sama po ako sa inyo, maging pahinante ng truck. Nung nakarating na ako dito sa Manila, grabe, nabigla ako sa mga sasakyan. Doon sa amin wala namang ganun. Wala namang sasakyan na marami, ilan lang ang merong sasakyan. One time yun, sinama nila ako sa biyahe. Tapos, sabi nung nakita mo na yung Maynila. Oo, sabi ko, grabe palang Maynila. Ganun pala, sabi ko, iba-iba yung mga tao. Iba-iba yung mga makasalamuha mo. Iba-ibang mga tao nakakausap mo. Nung pumunta na ako dito sa Maynila, eksaktong pinatubo noon Sumabog yung pinatubo. Ang unang naalala ko sila. Lahat ng bahay dun sa amin noon, natabunan ng pinatubo. Tapos, nandito ako sa Maynila, ang tatay ko, silang nag-iisang naghanap buhay. Naisip ko siya na kaya ba niya kasi iba pa rin pag may kasama siya. Lagi ko siyang iniisip noon na kaya ba niyang mag-isa sa mga pag-aalaga ng kalabaw. Kasi nung time na sumabog yung pinatubo, lahat ng lupa sa amin natabunan ng asphalt ba yun o ano. Lahat ng pagkain ng kalabaw, wala kang makukuha. Kasi kung wala naman paararo yung ibang may bukid, wala naman din kaming kita. Kasi wala naman din kami sariling lupa na sakahan. Nakikisaka lang kami sa mga ibang tao. Tapos, yun, pag wala rin kaming kita, hanggang nakapasok na nga po ako maging pahinante. Grabe, sobrang hirap po ng pahinante ng truck. Nagkakarga po kami ng mga lipat bahay, gigising kami ng madaling araw. Nagkakarga po kami ng mga karton, dadali namin sa pier. Iba-ibang mga pangarga, basta po mga pangargang ikakarga sa truck.
Nagkarga din po kami ng mga semento, nagkarga rin po kami ng mga aspalto. Yun po yung naging trabaho ko sa trucking bilang helper. Mga 10 years akong pahinante sa trucking. Tapos, nangarap din akong maging driver. Tapos sinabi ko dun sa driver namin, sabi ko, pwede ba akong mag-drive? Sabi ko, gusto mo ba? Sabi naman sa akin ng driver. Oo, sabi ko, mag-umpisa ka muna, mag-start ka muna ng sasakyan. Ni-start ko yung truck, pero kinakabahan ako. Tapos sabi niya, pag ano yung mga ginagawa ko, titingnan mo lang. Para masanay ka kung paano matuto at mag-drive. Sabi niya, ganito yung clutch, ganito yung ano. Tingnan mo lang. Hanggang matutunan mo at malalaman mo kung paano mag-drive, sabi sa akin. Tapos, kung meron siyang ipapagawa sa sasakyan, ako na yung mga nagtatanggal ng mga gulong. Pag may nasira, ako na. Doon ko nakita yung, pag meron kang gusto, kailangan ipakita mo, ibuhos mo lahat ng magagawa mo. Yung time na yun na pag wala kang biyahe, wala rin sahod. Sa loob ng isang linggo, 3 beses lang kami bumabiyahe. Sobrang hirap yun. Minsan, wala pa sa amin pa yung pagkain. Nag-iisip pa talaga ako ng ano bang pwedeng makadagdag na kita. Kasi nung time na yun, wala pa akong asawa pero parang nararamdaman ko na yung hirap. One time sabi ng driver ko, ikaw munang mag-drive. Nag-drive ako mula dito sa Manila hanggang Norte. Ayun, basta makalampas ka ng isang biyahe na walang nangyari sa'yo, driver ka na. Yun ang tumatak sa akin eh. So nag-drive ako dito, Maynila hanggang Norte, pumunta kami ng Pangasinan. Nagawa ko naman yung sinabi niya na hindi kami na-aksidente, maayos kami nakarating. Sabi niya sa akin, oh congratulations, driver ka na. Ayun, sabi ko salamat, sabi ko sa kanya. Nagpapasalamat din ako sa naging driver ko kasi binigyan niya rin ng pagkakataon. Hindi ako nag-aral ng kung saan yung driving, basta sa kanya lang ako tinuro. Nung time na nag-drive na ako, siguro isang hindi ko makakalimutan na nangyari sa akin na one time sabi ng boss namin, meron kayong biyahe. Binigyan naman kami ng address. Nung pinuntaan namin yung biyahe na yun pala ay illegal galing sa hijack. So, ang nangyari sa amin, hinold kami ng mga taga CIDG. Tapos, sabi ng taga CIDG, oh, mga kriminal kayo. Yun ang sabi yun ang sabi niya sa amin. Kasi, ang pagkaalam niya, alam namin yung pangarga namin na galing sa hijack. Nung pinaliwanag namin sa kanila na inarkila lang yung tracking namin, doon nila nalaman na wala kaming alam doon sa nakarga naming mga kargamento. Tapos, dinala kami sa krame. Doon nagkaroon ng investigasyon na katunayan na wala kaming alam doon sa kargamento, na inarkila lang talaga kami. Pagkatapos nung tragedy na yun na nahuli yung sasakyan namin, halos kinakabahan na ako kada meron kaming biyahe. Akala namin puro ganun na yung mga customer namin. Ibig sabihin, puro illegal. Yun na lagi yung nasa isip ko, puro illegal. Paano kung time na bigla na lang kaming barilin? Kasi nung time na nasa regional trial court kami, tumawag ako sa isang tito ko, sabi niya, Tito, sabi ko, pwede ba akong umaten o hindi? Sabi ko sa kanya. Sabi niya, umaten ka, sabi niya sa akin. Kasi ayaw kong umaten. Huwag ka matakot, kasi wala naman kayong kasalanan dyan eh. Sabi ko, baka naman bariling kami ng sabi, hindi ka naman gagawin yun, sabi sa amin. Ayun, umaten kami, nawala na yung takot ko. Tinatanong ko sa sarili ko paggabi, pag magpahinanti na lang ba ako, paano kung magkaroon na ako ng pamilya? Gusto ko rin ng sapat na sahod. So, nangarap akong mag-drive. Dahil pagdating ng panahon, yun na yung pinaka
gagawin ko na para mabuhay at makapaghanap buhay pagdating ng panahon na meron na akong pamilya. January 18? Mm. 1997. Yun yung... Buntis na ako nun eh, no? Naglili na ako nun, no? January, no? Nagsama kami ng November. Nung driver na ako sa truck, naisip ko na magpamilya na ako. Nung time na yun, nagsabi na ako sa misis ko na kung pwede nang magsama na kami. Kasi nangarap din ako na magkaroon ng pamilya nung time na yun. Kasi may edad na rin ako nun eh. 27 na ako. Kasi sa trucking, 10 years akong pahinante, 5 years akong driver. Sabi ko, pwede na ako siguro magkapamilya. Pinuntaan ko siya sa kanila, sabi ko sa kanya, mag-aasawa na ako. Sabi ko, magpapaalam ako sa iyo, mag-aasawa na ako, sabi ko. Eh di, ayun, pumunta ko dun sa bahay nila ng gabi na yun. Tapos, yung nanay ni Wena umalis, ayaw yata sa akin. Tapos yung sabi nung kapatid ni nanay ni Wena, sige, kung wala si mama mo, ako na lang ang mag-aayos sa inyo para matuloy lang yung tawag doon, papamanhikan. Ako po si Rowena Gomez, asawa ni Arnold Gomez na may 4 na anak, 3 babae at 1 lalaki. Nagtatrabaho na nun si Arnold sa Del's Trucking. Sa Cubao din yun. Tapos, ang tagal ng ligaw sa akin yan, ilan taon din. Sobrang suyo kung manliligaw yan eh. Sobrang talaga. Yung di pa man, mabait na. Hindi ko pa man asawa si Arnold noon. May ipon na yan. Nag-iipon na. Kumbaga, nag-open na ng account. Ganun si Arnold. Tapos hanggang sa nakaipon na kami, nag-propose na yan. Wala man akong alam, pati mga magulang ko, wala man kinalaman na yung gabing yun, mamamanhikan na pala. Wala man kaming kaalam-alam. Isipin mo yun. Tapos, napa-oo niya ako hanggang naging asawa ko siya. Matagal din nagtrabaho din sa Del's Trucking. Yan, yung picture na yan. Nagdadrive na ako dyan sa company sa SBRTB. Pero before pa niyan, sobrang hirap ng buhay. Na picture nga, wala kami nung mga bata eh. Nung 2 pa lang sila. Wala man kaming picture nung una kong nagtrabaho doon sa trucking. Dahil sa sobrang nanghirap ng buhay noon, makabili nga ng gatas, sobrang hirap kasi minsan talaga walang pambili. Kaya naghahanap ako ng mga may extraan pa. Kadalasan, yung biyahe namin, 9 kaming truck. Tapos ang biyahe sa isang araw, 3 lang. So marami kaming na-standby. One time, nung nasa trucking kami, nung Sunday na yun, nangangailangan daw ng driver sa Lighthouse. Pero magdadrive daw sa Dapis. Akong nakuha ni Ate Belen nun, si Ate Belen po ay katiwala po siya sa Dapis. Siya po yung naglalagay ng mga mask na ginagamit. Siya po yung nag-arrange. Siya rin po yung gumagawa ng mga gamit. Yun ang first time kong nakapasok doon sa piece na sabi ko, ba't nagtataas ang kamay ng mga tao?
Kasi nasa backdrop kami. Tinitingnan ko lang gano'n. Sinisilip ko. Tapos, wala pa talaga akong idea kung anong ginagawa. Pero, unang isip ko ba, Katoliko ba? Nakita ko naman, Catholic kasi meron silang yung Mama Mary at Papa Jesus na nakikita ko. So, naramdaman ko naman na yun ang paniniwala ko rin. Nagmas na rin ako. Every Sunday noon, nagda-drive na ako. Pero ang dapis noon, twice a month sa Aguinaldo. Parang masaya ako pag pag pumupunta ako doon. Kasi nagsisimba ako eh. Kasi ang totoo niyan talaga, hindi naman po ako nagsisimba noon eh. Lalo na po nung nasa tracking ako. Nung nagda-drive ako sa dapis, tapos yung sinisilip ko kung anong ginagawa, parang nakaramdam din ako ng yung iba sa pakiramdam ko yung parang napapaluwa ako noon, parang yung nagtataas sila ng kamay. Nakaramdam din ako ng yung ginhawa ko sa buhay ko noon, yung sa puso ko na bakit may ganon pala. Kasi sa totoo lang talaga, ganon, doon ko lang nakita yung ganon pagpupuri sa Diyos. Noong time na yon, lumalaki ng pamilya ko, lumalaki ng mga bata, kailangan na nila ng palaki ng gastos. Kailangan ko na talaga ng dagdag na kita, kaya nag-extra ko sa dapis. One time sabi sa akin, meron akong nakilala na nangangailangan ng driver. Hindi ko alam kung oo ako o hindi kasi may truck akong dinadrive. Hindi ko alam kung paano ako magpapaalam sa boss ko sa tracking. Kung sakaling makapasok ako dito sa company as Shepherd's Voice Radio TV. Nag-uumpisa pa lang nung Shepherd's Voice Radio TV nung time na yun. Sabi sa akin ni Ate Chel, Arnold, pwede ka bang mag-drive sa amin? Sabi sa akin. Saan po? Sabi ko. Sa Shepherd's Voice. Sabi ko, ate, may trabaho po ako. Di po ako makaalis. Ikaw, pag-isipan mo lang kung gusto mo o hindi. Bigyan kita ng panahon. Kasi sabi mo sa akin, sinishare mo sa akin, nahihirapan ka sa tracking, lumalaki yung pamilya mo. Tapos, ang kita mo lang ganito, sabi sa akin. Ikaw, pag-isipan mo, hindi kita pinupwersa, sabi sa akin. Si Ate Chel, siya sa Light of Jesus noon, parang isa siya sa mga elders noon ng Light of Jesus. Pag meron silang mga outreach, ganon, mayroon silang para sa mga serve ng Light of Jesus, lagi tinatawagan niya ako para mag-drive. Kinausap ko po yung boss ko sa tracking para po sa paalam po ako ng maayos sa kanya. Sabi ko, Sir, magpapaalam po ako sa inyo na meron po akong papasukan na ibang sabi niya, ikaw, kung yun ang makakabuti sa'yo, di naman kita pipigilin, sabi sa akin nung dati kong boss. Pinayagan naman po niya ako na makapag-drive sa iba. Talagang pinag-isipan ko ng ilang araw. Sabi ko siguro, ito na, Lord, sabi ko, ito na ba yun? Ito na ba yung sinasabi mo sa akin na papakita mo na mag-aano ka sa pamilya ko? Sabi ko, baka ito na po yung dasal ko na sana magkaroon pa po ako ng ibang extra. Tinanong ako kung pwede ako mag-full-time. Sabi ko, sige po. Nandun ako sa SBR-TV, wala pa kaming sasakyan noon. Nagko-commute lang ako. Sabi ko, Lord, sana po magkaroon na ng sasakyan ng SBR-TV. Kinuha ko po ng driver ng SBR-TV pero wala kaming sasakyan. Sabi ko, Lord, tama po ba? Sabi ko, iniwan ko yung sasakyan ko sa kabila. Tapos pumunta po ako ng SBR-TV, wala pong sasakyan. Dideliver ako ng mga message, mga sulat. Nagko-commute lang ako, walang sasakyan ng SBR-TV. Nararamdaman ko na walang magbabago sa buhay ko doon sa tracking. Kasi routine lang eh. Bumiyay ka ngayon, kinabukasan wala. Bumiyay ka bukas, kinabukasan wala. Nangailangan na sila ng driver dito kahit walang sasakyan, ginawa ko na. Yun ang yung sana madagdagan yung kita ko. Kasi iniisip ko muna yung pamilya ko.
Since 2007, yun na yung time na nakapasok na ako ng SBR-TV, sa First Voice Radio TV Foundation. Doon na ako nagsimula ng nag-serve bilang sa The Feast every Sunday. Una sa Valle Verde. Hindi ko mabilang ang mga biyayang na-receive ko nung time na yon. Ang iniisip ko, yung family ko. SVR TV started with 6 people. So, kami-kami lang, lahat na ginagawa among all of us. But then from time to time, we would need a driver. So, since Arnold works right beside the office, right beside the lighthouse, so we would tap him sa naman siya, free time niya sa tracking. He would drive for us. So, yun, not every day, but when we need him, he's there. So, doon nag-start. Siyempre, SVR TV was growing, di ba? With more things to do na we really needed a driver. And since si Arnold has shown that he has the capability and he has the right attitude also, siyempre, importante yun. So, si Sir Randy said that maybe we could try him. So, that's when we offered him the job. I noticed that, the character, there are changes in the character from the time he started and from now looking at him through those years, he has changed, for the better. Siyempre, you don't know where he came from. Of course, I really don't know where. What I knew was he was working in the tracking right beside the office. So it was very easy to pull him out for some jobs and all that. So through the years, he has really nag-graduate from where he was to what he is now. And I thank God also for that. And he has remained faithful to SVR TV. Nung time na yun, nakikita ko yung mga pagbabago sa sarili ko. Unang-una, sa pananamit. Dati, hindi ako nagsapatos. Tsinelas lang, okay na. Isa yun na unang nabago sa akin. And then, nung time na nasa loob na ako ng company, ng SBR TV, one time, sabi sa akin ni Ate Maru na, Arnold, ilan ba yung anak mo? Sabi sa akin. Ma'am, sabi ko, ma'am, gaano po? Ganito. O, sabi niya, pwedeng ipasok yung anak mo sa ganito. Sabi niya, programa ng pamilya. Kasi po nung time na nakapasok na po ako sa SBR TV, alos pag wala po yung driver nila, ako po yung nagda-drive sa kanila, kay Brother Bo, at kay Mama Ru. Ako po ang nagiging driver nila, kaya nangungumusta po sila sa akin. Yung pong dalawang mag-asawa yun, sobra pong blessed po ako pag silang nakausap mo po. Kasi po, sobra pong bayit niya, Brother Bo, kasi Amaru. Sobra pong, wala pong salitang lalabas sa akin na kundi pagpupuri po sa kanilang mag-asawa. Yun po yung alam ko, kasi ilang beses po akong nagda-drive doon. Nina-apply ko po yung anak ko sa programa ng Pag-asa ng Pamilya. Naging scholar po siya ng Pag-asa ng Pamilya, yung pong mga kabataan na gusto pang mag-aral. Yun po yung pinakaunang blessing na na-receive ko nung nasa Shepherd's Voice Radio and TV na po. Hanggang pong nakapagtapos siya bilang BS Accounting. Ngayon po, tatrabaho na po siya sa company bilang accounting po. Sobra po akong nagpapasalamat. Hindi lang po sa spiritual, pati po sa financial.
So I'm Mika Gomez. I'm the eldest daughter of Rowena and Arnold Gomez. Currently, I'm working at BHF as accounting manager po. May mga napansin ako improvement kay tatay ko sa paglilingkod niya every Sunday, kay brother boss, sa mga toko niya. Yung parang, napakabuti niyang tao. Laging inuuna yung pamilya niya, ganun. Tapos pati yung pagsisimba sa every Sunday, lalo na pag Christmas. Syempre, yung mga bata, hindi naman sila, sabihin na natin, hindi naman talaga sila, sa pagsisimba, ganyan. Pilit siya, gising kayo ng maga, magsimba tayo, magpasalamat tayo kay Jesus na meron tayong pagkain, ganyan. Tapos kapag gabi, kailangan magdasal, ganun. Parang mas lalo niyang minahal yung pamilya niya, mas inuuna niya yung pamilya niya sa lahat. Sa kanya nag-umpisa yung kailangan ang nauuna is yung pamilya talaga at yung paglilingkod kay Jesus. Hindi mo siya makakalimutan sa lahat kasi siya yung dahilan kung bakit ganito, kung bakit ganito kaganda yung nangyari sa buhay namin. Naging scholar din ako sa work ni tatay ko dun sa pag-asa ng pamilya. Siyempre, naging malaking tulong yun sa pag-aaral ko. Ganon, may nabibigay silang allowance, yung sa tuition fee. Kailan lang, nung college ako, mga third year na lang yata ako nung nagka-free tuition. So, malaking tulong yun. Siyempre, sa allowance sa mga books, grabe, kamahal pa man din ng books. Siyempre, isa yun sa naging reason sa achievement ko ngayon na naka-graduate ako, nakapag-aral ako ng maayos, gano'n. Tapos, naging tulay yon sa work ko ngayon, na napakaganda ng work ko ngayon. Simula na graduate ako, yun pa rin yung work ko ngayon. Sa 5 taon na. Yun nga din yung natutunan ko nga kay tatay ko, 'di ba, na mahalin mo yung work mo, gano'n. So, ayun. Doon sa financial, hindi naman kami talaga yumaman. Kumbaga sa sakto lang yung nakakaraos ka, ganon. Hindi kamukha dun sa dati na nasa tracking ako. As in, pag-uwi ko, wala talaga. As in, konti lang. Hindi kamukha dito. Nung nailipat ako dito sa Dapis, sa SBRTB, meron akong pera at yung pangangailangan ng mga anak ko na bibigay ko naman. Sinasabi ko pa sa sarili ko, paano kaya mapagtapos yung Mika? Samantalang hindi ko man nadanasan yung matapos ng high school. Oo, kami din. Ako din. Hindi rin ako... Matapos ng high school, makatapos ng college. Hindi ko alam kung paano ko siya talaga mapapagtapos yung gastos ko, paano ko masusuplayan. Tinatanong ko siya dati pag nagte-text ako yun sa kanya, kamusta ka na? Kamusta yung mo? Yung pag-aaral. Sabi niya, okay lang po tayo. O kasi ba yung baon mo? Pinagkakasya ko, no? Diba? Sobrang sakit pag sinabing pinagkakasya. Kasi parang, alam niya yung talagang tight yung baon. Sobrang bait ng mga anak ko. Kahit sa Panginoon, pinagmamalaki kong mga anak ko. Yung bang hindi ka binigyan ng sakit ng ulo? Si Mika, si Rasen, maging dalawang... Yung bunso ko, medyo may kakulitan kasi bunso no? Pero alam nyo bang, kahit nasasabing iba na yung panahon ngayon, yung mga anak ko pa din, kung ano yung gusto ko, yun ang sinusunod nila. Sobrang mahal na mahal ko yun, mga yan. Sabi nga, wala pa man, nagpapasalamat na tayo kay God. Puro yun dahil hindi pa nga dumating, pero... Hindi pa dumating. Nakapag-graduate ka na nga, hindi pa dumating. Ikaw yung naman. Yung mga blessing na... Ang dami na nga dumating na blessings. Wala pang blessing na parating pa lang. Pero nagpapasalamat na tayo. Yung bang... Yun nga, kaya nga daming nagtatanong. Alam mo, yung nakapasok ka lang sa trabaho mo, blessings na yun. Yun ang malaking... Huwag mo sabihin na yung padating pa lang. Ilang taon na natin, ilang taon nang may blessings sa atin, ha? Siguro yung blessing na na-receive ko dito sa SBRTB o sa Dapis, hindi lang isa o dalawa, ikit pa. Unang-una, yung nabigyan ko ng tricycle, motor yung asawa ko. Ayun, siguro parang si Lord na ang gumawa nun para ba't ako nakabili ng tricycle. Ang malaking blessing siguro na nangyari sa buhay ko, mapagawa ko yung bahay ko. Nagplano kami ni Wena nang sabi niya sa akin, Tay,
sana sa ganitong taon, pwede bang magpagawa tayo ng bahay, sabi ko. Sabi ko, bahay? Ang mahal-mahal noon, sabi ko. Sabi niya, hindi, nasa atin yun, sabi niya, basta magtulungan lang tayo. Pero totoo niyan talagang ako kasi pag sinabi niyang bahay, napakamahal. Ewan ko, ba't naidaos namin yung gano'n na pangyayari? Siguro dahil kumapit lang kami sa pananampalataya sa Diyos. Sa bawat isa sa amin, sa tulong ng kumpanya, sa tulong ng aking anak. Kaya siguro lahat ng nangyayari sa buhay namin, siguro kagustuhan din ng Diyos. Kaya siguro nakamit namin ang pangarap namin. Yun ang malaking blessing. Kasi sabi ng mga tao sa amin, oh, driver ka, ba't ka nakapagpagawa ng bahay? Sabi niya, parang tumama ka ba sa loto? Sabi ko, hindi. Siguro dahil sa sipag at tiyaga, at saka siguro sa pananampalataya sa Panginoon Diyos. Siguro yung pagpapatayo namin ng bahay, tama yun, hindi naman siya naging mabilis. Pinlano namin talaga yun. Natatandaan ko pa yun nung sa piece, sabi ni Brother Bo, kuha kayo ng piece of paper, magsulat lang kayo ng dreams nyo. Tapos ako naman, ang ginawa ko, sinulat ko dun sa Novena to God's Love. Sinulat ko yung mga pangarap ko. Unang-una, sinulat ko yung motor. Tapos sinulat ko yung bahay, sinulat ko yung relationship namin, mag-asawa. Sana maging okay, yung ganon. Tapos sinulat ko rin yung financial stable. Sabi ko, wow Lord, naging totoo lahat yung mga sinulat ko. Sinyak ko lahat yun. Sinulat ko yung mga sinulat ko dun sa Novena to God's Love. Tapos dinadasalan ko lang. Siguro yun yung umpisa ng pangarap namin. Mula noon, nangarap na akong magkaroon ng bahay, magkaroon ng motor, financially stable, tsaka relationship. Yung mga dahilan ng pagsasama namin, marami ring struggle na pinagdaanan namin. Yung relationship namin ng mag-asawa, ngayon ay okay na kami. Pero dati, yun, nag-aaway kami. Siguro dahil sa financial, ganun. Minsan may time na gabi nag-aaway kami sa cellphone. Sobrang hirap. Sobrang hirap pag lumalayo ka talaga sa pamilya. Yun, nung naipasok na si Arnold sa kumpanya, biglang, siyempre madami, nabago yung buhay namin. Dahil kay Brother Bo, sobrang pasalamat ako sa kanya kasi kung hindi dahil sa trabaho niya dun, wala akong may pantasya sa mga anak ko. Siyempre, akalain mo, dati nakatira lang kami sa bahay na maliit. Yung bahay namin nun, kahit 4 lang kayo, parang hindi kayo magkakasya. Ngayon, dahil sa trabaho niya, tignan mo naman, napalaki namin yung bahay namin. Hindi pa man tapos, pero at least, makikita mo na talagang ito yung katas ng trabaho ni Arnold sa kumpanya. Siguro yung time na yung relationship namin ni Wena na sinasabi kong palagi kong dinadasal noon na yung maging stable kami. Kasi minsan yung bati-away yung sinasabi kong kasi hindi ako nakakauwi sa amin ng madalas, once a month, ganon. Siguro, nag-ano rin siya na bakit hindi ka umuwi, ganon. Ako naman, lagi ko sinasabi, trabaho lang to kaya hindi ako nakakauwi. Nalampasan na namin mga ganon dahil lang siguro sabi ko, lagi lang akong nagdadasal.
Nagpapasalamat ako sa Panginoon sa lahat ng biyayang ipinagkaloob niya sa akin. Hindi sa mabilisan paraan, kundi talagang sa tiyaga at pawis. Kaya kung ano man meron ako ngayon, ay dahil sa Kanya, sa Panginoong Diyos. Sa isang taong pasasalamatan ko sa kung bakit ako nakarating dito sa SBR-TV, una kong naisip si Brother Bo. Yun yung time na hindi ko siya makalimutan nung sabi niya sa akin, mag full time ka sa SBR-TV. Dun na ako nagsabing yes, opo, magpo-full time po ako. Isa po siya sa taong gusto kong pasalamatan. Tsaka po, si Ate Chel po, yun po yung taong unang nakilala ko before SBR-TV. Siya rin po ang naging tulay kung ba't po ako na-hire ng SBR-TV. Siya rin po ang gumawa ng paraan para makarating po ako sa SBR-TV bilang isang driver. Siya rin po yung naging boss ko ng mahabang panahon bilang admin po ng Shepherd's Voice Radio and TV Foundation. Nagpapasalamat ako sa Shepherd's Voice Radio and TV Foundation at sa lahat po ng bumubuo ng production po ng SBR-TV, sa ating pong presidente na si Sir Randy. Buong puso po akong nagpapasalamat kasama po ng mahal ko sa buhay, ang aking pamilya. Taos puso po kaming papasalamat. Tapos, ano lang din ang pakiramdam mo ngayon nakikita mo yung picture niya, anong masasabi mo? Masasabi ko sa yan yung family namin na nakaramdam na ako ng blessing at kaginhawahan sa aming pamilya. Ang isa pa po hindi ko makalimutan yung asawa ko. Siyempre, nagpapasalamat ako sa kanya dahil yung tiwala niya sa akin hanggang ngayon nasa amin pa rin dalawa. Pagtitiwala kahit isang beses lang kami magkita sa isang buwan, para sa mga anak naman, para sa mga bata naman lahat ito. Kaya yun ang palaging pinagpapasalamat ko sa Panginoon Diyos. Siguro kung merong man akong gustong makapunta sa peace, siguro yung asawa ko, si Wena. Kasi although hindi man siya totally nagpipis, nasa probinsya siya, pero siya ang gusto kong unang-unang makasama. Ang panalangin ko sa mga anak ko na patuloy silang manalig sa Diyos at magpasalamat at hindi mawawala ang faith nila kay God. Kung mawawala man ako sa kanila, sila ay maging maayos na ang kanilang buhay. Kumbaga kung magpapamilya man sila, nasa maayos silang pamumuhay. Sa mga taong gustong umattend ng peace, hindi lang spiritual ang malalaman niyo po dito, pati na yung relationship sa Panginoon. Madadagdagan po tayo ng kaalaman kung paano po tayo makasalamuha sa mga tao. Same time po, yung magkakaroon din po tayo ng tiwala sa ating sarili. Dati, lagi ko siyang sinusumbatan, bakit palaging napakahirap ng buhay? Bakit hindi pantay-pantay? Pero nung na-realize ko naman na hindi lang pala trabaho ang para mabuhay ang tao, kailangan mo rin palang magpasalamat. Magpasalamat ka dahil kung anong meron ka ngayon, kahit ano pang mga na-receive natin, lagi tayong magpapasalamat sa Kanya. For example, kung ano man yung naging mga biyayang napagkaloob sa iyo, lagi ka pa rin magpapasalamat at hindi mo siya iiwan. Sabi nga sa put God's presence in our hearts.